Berat sa Mayor. Tuhamon ha oras na bungtong ang progreso makikita na niyo kay ang mayor namon inmaduruto pagkaot ay puro ang hinihimo serbisyo publiko nga ora mismo gan manuroy pinakikita kayo waray korupsyon waray sindikado ang pag-usa hindi ro diretso yato na sige daw kita di mano napipitik lang kumurat sa kaupay pakit ang kursina sa gipigan at kapalis ginaganahan yato na sige daw kita sige na ang kalupad hanggala mga pinaura na sa hanggala imanuroy maway kurat sa pagkahadlok niya baha bagyo inaatubang niya at Pangino'ya inuuna at pagtitindi o nagpapatay at kasing-kasing di gud mapapara di manuroy aton man ginhigugma lamang oras mabalik man ka yato na sige daw kita di mano napipitik la kumurat sa kaupay pakit ang kunsina sa gipikan ang kapadis ginaganahan yato na sige daw kita sige na ang kalupat hanggala mga pinaura na sa hanggala di manuroy maupay kumurat sa ay kaupay kumurat sa ni manungayan ay kaupay kumurat sa ni manungayan dumara kayo ang oras magbabago pinagdarantiyan ni Mano kariguhan kabukiran o kadagatan para pihapan ya pasyadahan kabasod makikithan hinayong bayong mapaglaunhan mga oras nun sinabisyo pagkiko na mismo. Sugad man ni mo dancing partner, Ma'am Sharon o Maestre.